I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Dito na po kami sa bus terminal ng DLTB CO dito sa Gil Puyat. Sinakyan po namin yung bus papunta ng Lucena para po sa Barangay Makiling muna kami bababa. Kasama ko busy sa paglalaro. Buy one, take one burger. May nalap ulit habang naghati kami ng pasir, wala pa masyado naman. Update ko na lang kayo mamaya mga buwan. Baka nandibibidyo ko. Ha? Oo. Diyan. Hindi, dapat ito na lang gamitin natin. Sayang. Storage ako eh. Kaya sir, dalawang makiling po. Bago makarting po ng Yapol. Bago makarting ng Yapol. Ay, sisay na, sa Pablo. Yapol na tayo bumaba. Yapol na tayo bumaba. Ay, dito na, dito na. Yan. Ikisipit ako sa mga dalawa. Magkano? Kaya 121. 121 ang isa. Isa. So 242 ang dalawa. Tapos from Apalit to Caloocan 110 ang pamasahe sa bus. Tapos LRT, nag-LRT po kami. 30 pesos po ang bawat isa. Yun. Tapos pagdating naman namin doon, papunta naman ng crossing sa munisipyo, siguro mga 50 pesos. Yung dalawa. Kaya paalis na yung bus. Ngayon yung bus na sinasakyan na namin. Nagtipik-tik. Ganyan. Impressive job on that farmer's wheel. Looks like you want to be on the first team. Congratulations. But so, update ko lang po kay mamaya mga bro pagdating namin doon sa Madona.
Kakababa lang po namin ng bus. Dito na po kami sa may barangay Makiling. Ito yung sa likod namin yung Yakult. Ayan. Hinihingal ako. Ito, tapat ko sa inyo yung video para makita nyo yung bundok na Makiling. Wow! Ayan, Yakult. Kaya lakad naman kami, pabalik naman doon sa kabila para sa medyo malayo.